welcome back to my channel, Travel Canadian Pinay. So ngayon guys, i-unboxing ko itong mga birthday gifts ko. So here we are guys. Mag-start tayo dito sa Christian Dior. Ito yung Christian Dior natin. So ito guys, binili namin ito sa Toronto sa YORKDALE. YORKDALE. Ito ay sa YORKDALE guys. So here we are. At ito yung nila. Talaga guys. Magagandahan talaga ako pag ganito yung nila, yung ribbon. So here we are, Dior. So bubuksan natin guys. So tingnan natin. Okay guys, so buksan na natin to. Yung nila. Grabe talaga silang guys, magbalot nitong paper bag. So ito guys, pinuntahan namin yung Dior, Christian Dior sa YORKDALE sa Toronto. So sasabihin ko sa inyo magkano itong items na to. Nahulog na yung So here we are guys. So ito yung gift natin. So, wow. Ito guys. So, ito lang yung sa loob sa pag-wrap na lang. So, kunin natin to. At saka, tingnan natin. So, ito yung hat natin guys. Bucket hat sa ito yung bucket hat na binili namin sa Toronto, Christian Dior, Toronto. So, ito yun. See, look at that. At guys, wala itong box. So, ito lang. Kahit pumunta kayo sa Christian Dior, pag bucket hat, ito lang talaga. Dust bag lang talaga. So, here we are. Bubuksan natin. Just hold on guys. Bubuksan natin yung Dior natin. Wow. So, ito siya guys. Ganun lang yung pagkabalot nila. Oh, So, ito yung dust bag sa Dior. Christian Dior. Look at that. At ito yung bucket hat. So, ay, meron pang guys. White. So, ito guys, here we are. So, nilagyan nila ito. At saka, ito ay made Italy. Nakita niyo guys. So, ito yung Christian bucket hat natin. And, ito yun guys. Revisable siya. See, ito yun talaga yung una. So, here we are. Yung bucket hat natin. May siya. Ito yung new bucket hat ko sa Christian Dior. Guys, last year pa lang ito siya. Gusto ko na kaso wala lang size. So, ito pala guys ay maliit na size. So, ito yung coral, reversible logo. And Christian Dior and made in Italy. At yung lightning material interior. So, here we are guys. Ito siya. So, try natin to guys. Ipakita ko sa yung picture kung paano ito suotin. So, here we are. Ito na yung first gift natin sa Christian Dior. Like that. So, tapos tayo dito. This one here. Ibalik ko tong Tapos ito guys, see? Yung nila paper Christian Dior. So, ganun lang. Balik ko siya dito. So, kasi ito, diba? So, tapos na tayo. At sasabihin ko yung price nitong Christian Dior bucket hat natin. Nasaan na yung resibo, guys? Ba't ipapakita ko yung picture? Kasi meron akong resibo. So, here we are. Tapos na tayo sa ating Christian Dior bucket hat. So, ilagay ko muna. Na ito, dito, yung Christian Dior bucket hat natin.
So, susunod natin yung ano guys, yung BVLGARI. Ito yung BVLGARI. Pinuntahan namin yung BVLGARI. So, here we are guys. Nabuksan ko na to. So, ito yung BVLGARI na pre-pouch. Ito siya. See? Nakikita niyo yung BVLGARI at dito. Kung mag-travel kayo, at least meron silang free na pang travel pouch. So, ito yung BVLGARI natin. So, ito siya guys. Pinili namin sa Toronto, YORKDALE. Kasi YORKDALE, YORKDALE, diferensya talaga siya guys. So, ito yung pouch natin. At saka, ito rin yung BVLGARI jewelry. Necklace jewelry. So, ito yun guys. So, supposed to be guys, hindi ito BVLGARI yung gusto kong piliin. Kasi, sa culture sana. Kaso lang guys, yung book available nila, July 20 pa. Tapos, guys, so hindi na ako makapaghintay kasi yung birthday ko is July 1. So, gina-give up ko yung purchase. Itong pinili ko. Kasi sa BVLGARI, hindi na kailangan mag-book ng appointment and hindi sila busy. So, magpila ng konti and then, yeah. So, hindi katulad sa culture, guys, by appointment only. So, kung gusto nyo pumunta sa culture sa Toronto, guys, mag-book kayo. Una kayo papasokin nila. Pero pag wala kayong book, hindi kayo makapasok. So, here we are guys. Bubuksan natin yung isa ko pang birthday gift. So, here we are. Here we are. So, ito yung BVLGARI natin. Here we are. At saka ito yung box guys. So, hindi naman yun sa akin yung BVLGARI kasi regular customer na ako sa kanila. So, kaya guys, tingnan natin. So, ito na yun guys. Yung, here we are. Ready na ba kayo? 1, 2, 3. Here we are. So, ito yung BVLGARI. So, here we are guys. Ito yung BVLGARI. So, si BVLGARI. So, ito yung binili namin ito sa BVLGARI Toronto sa YORKDALE. So, at saka Zero. Ito siya guys. Blurred ba? So, ito talaga yung necklace ko guys na binili namin sa YORKDALE. So, ito yung birthday gift na binigay ng aking asawa. So, here. Blurred siya, no? Look at that. So, ito ay necklace Zero. So, kukunin ko yung resibo. At sasabihin ko sa inyo magkano itong BVLGARI necklace natin. So, para malaman nyo. And then, aside guys, ito yung BVLGARI na nagpatunay na ito siya. Ito yung BVLGARI na may siya guys. May, wow. Hindi ko alam to guys. Ngayon ko lang nakita. Ito ay inspiration. Look at that. Wow. Ngayon ko lang siya guys. At look. At saka, merong code siya guys. Yung BVLGARI. So, hindi ko papakita sa inyo yung likod kasi nandun yung reference code. So, ito lang yung makikita nyo. Ito yung International Authenticity Card. At here are yung BVLGARI History. Look this guys. So, here guys. Ito yung hindi ko pakita sa inyo yung likod ng card kasi nandyan yung mga siya guys, yung reference number. So, at ibabalik ko siya dito. So, here we are. So, wow. Ngayon ko lang siya guys. Inspiration, authenticity, at values. So, here we are. So, ito yung BVLGARI natin. So, back there. So, yan. And then, yung presyo, dito yan, yung nakalagay yung resibo. So, yung presyo siya, guys, ay kasama na yung tax sa Toronto.
Ito yung nabayaran ng aking asawa. BVLGARI YORKDALE Shopping Center. Nabayaran ng aking asawa ay 6,836. Yun na lang mag-convert sa Philippine money. Siya guys, look yung BVLGARI natin. Look at that. Super ganda talaga yung BVLGARI. Makaano siya. So here ay napakita ko na sa inyo. At saka ano pa guys, meron, so kasi regular customer na kami sa BVLGARI guys, meron silang gift. Ito yung mga rib, ano sa BVLGARI, damis. Ang latas, look at that, daming mga ano sa BVLGARI. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Itong ribbon, daming BVLGARI. So, ibutay ko yung ribbon sa BVLGARI. And then, ito yung free nila guys. I mean, hindi siya free guys. Gift ito sa BVLGARI. Gift ito nila sa akin. So, ito yun. See, hindi ko pa na, BVLGARI. Hindi ko pa na, na tinanggal yung plastic. At saka, may box ito guys. So, hindi talaga ito, may box talaga ito malaki. Tapos, hindi ko na siya, tinanggal ko na siya. Kasi, ipapakita ko sa picture. And then, here we are. So, ito guys, ay gift nila para sa akin. Kasi birthday ko. So, binigyan nila ako ng perfume. Pero, ipapakita. Bubuksan ko to siya. Ipapakita ko sa inyo kung anong kasi perfume. So, ito lang nilagyan nila. Here we are. Of course, ito yung BVLGARI na ilang ilagay. Tapos, BVLGARI. And then, look. So, here we are. So, ito yung gift nila sa akin, guys. Yung BVLGARI perfume. At, look at that. Ang laki. Ito ay 65 ml. At ito ay BVLGARI. So, here we are. So, bali dalawa siya. At saka ito yung isa, guys. Ito yung maliit na BVLGARI. Ito ay ang nasaan na yung ml? Nakalimutan ko na yung ml guys. Hindi ko siya nakita. I think ito ay 1.3 kasi lang maliit. So, dalawa nilang gap at saka merong pouch. So, ito yung pouch nila. Ang ganda talaga siya. Look at that. So, merong pouch na BVLGARI at merong silang perfume na ibinigay guys. So, kaya nagustuhan ko ito siya. So, ito na yung BVLGARI natin at saka yung necklace, free at saka authenticity. Nagpatunay na original itong BVLGARI natin. So, here guys, tapos na tayo. So, dito na tayo sa isang drawer. Buksan natin. Okay guys, so, here we are. Ito pa yung buksan natin yung drawer natin. Look at this. So, here we are. Look at this. Super. Sobrang nila to. Yung drawer. Sobrang guys. Yung pagka nila dyan. So, here we are. Ready na ba kayo guys? 1, 2, 3. So, ito yung box. Sobrang kapal. Look at that. White. So, ito yung box na ikip ko kasi siya white. And then, to? Ating resibo. Hindi pala ito siya resibo guys. Pala ito ang laman. See, you have just purchased for shoes. Thank you. Choose lang card guys sa jar. Lagay natin dito. And ito yung dust bag. Wow, nice yung dust bag guys. Look at that. So
Ayan guys. Tapos ito yung bag. Ano, papers natin yung Dior. Ready na ba kayo guys? 1, 2, 3. There we are. So, here na yung shoes natin. Look guys. Shoes, it's here. So beautiful. Look at that. So, ito siya guys. Nabili namin ito sa YORKDALE. Ito sa Toronto. And then, ito siya I think it's a velvet na kasi, tsama siyang, basta hindi ko alam basta velvet ito siya. Hindi ito cheap guys. Medyo, expensive ito. Pero type ko itong Christian Dior shoes. Kasi, siya. Kahit anong, kahit anong isusuot na bagay ito. At saka, sasabihin ko magkano yung presyo. So, with tax total guys ay 1,231. Ito ay women's shoes. At saka, malaki talaga yung tax sa Toronto guys. So, supposed to be guys, itong original price is 1,090 plus tax sa Toronto 141. Kasi yun, 15% tax. So, kaya yun. So, hello guys. Tapos na tayo dito yung shoes. Sa inyo yung box. Ito talaga yung number. So, si Dior Solar. Ito yung code. Saka, ito lang yun guys. Sa box. So, yeah, thank you guys. Thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo. And don't forget to share, like, and subscribe. Travel Canadian Pinay. Bye guys!